Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Base po sa pinakahuling advisory ng Pag-asa, nagtapos na po yung tinatawag natin na La Nina phenomenon o yung condition kung saan typically po ay mas malamig kumpara sa normal yung Central Pacific Ocean. As a consequence, mas mainit naman yung karagatan malapit sa Pilipinas at ito po yung nagdadala ng mga kaulapan at mga pag-uulan sa malaking bahagi ng ating bansa. So tapos na po yung phase ng La Nina condition. So ibig sabihin po from March hanggang sa June ay ibig sabihin neutral conditions naman or hindi na malamig, hindi na mainit yung ating Central Pacific Ocean at normal na rin yung rainfall na mararanasan ng ating bansa. However, pagsapit po ng July, maaari naman po tayong magbalik doon sa tinatawag na El Nino phenomenon o yung time kung saan mas mainit kumpara sa normal yung Central Pacific Ocean. And as a consequence, mas malamig naman yung karagatan natin dito sa ating bansa dahil yung warm waters na doon po malapit sa may South America at ibig sabihin kapag po mas kakaunti or mas malamig kumpara sa normal yung ating karagatan, mas kakaunti yung mga cloud formations at mas maraming papasok po na solar radiation or init sa ating bansa. So kapag meron po tayong El Nino, mas kakaunti kumpara sa normal yung ating mga pag-ulan na generally po mas maiinit yung mga temperatura na maitatala. So watch out po dun sa ating magiging pagbabago sa ating Pacific Ocean at yung maaaring pagpasok ng El Nino phenomenon sa ating bansa for this year, simula po sa July. Ngayong araw, patuloy pa rin natin minomonitor ang low pressure area sa silangan po ng ating bansa. At huling namata nito kaninang alas 3 ng madaling araw, 125 kilometers na lamang po sa silangan ng Giwan sa Eastern Samar. Mababa ang chance na itong low pressure area ay maging isang bagyo at possible na rin malusaw sa susunod na 24 oras. However, ngayong araw po ay magpapaulan pa rin ng LPA sa ilang parte ng Southern Luzon, Visayas, and Mindanao. Ngayong araw, asahan po ang mataas sa tsansa ng mga pag-ulan, kalat-kalat na ulan and thunderstorms sa mga probinsya ng Masbate, Sorsogon, Albay, and Catanduanes dahil po yan sa direktang epekto ng low pressure area. Mag-ingat po sa mga moderate to heavy na mga pag-ulan sa susunod na 24 oras. Posible ito magdulot ng mga pagbaha or landslides. Temperature natin for Legazpi po hindi kataasan, nasa 25 to 30 degrees Celsius. Sa ilang bahagi ng Luzon, kabilang ng Metro Manila, halos katulad pa rin po na weather conditions as yesterday. As early as morning hanggang sa gabi ay partly cloudy to cloudy skies over the rest of Bicol Region, Quezon Province, malaking bahagi ng Mimaropa, lalo na sa may Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon. Asahan po ang partly cloudy to cloudy skies. May mga tsansa ng mga pulupulong pag-ulan or localized thunderstorms as early as this morning. Sa natitirang bahagi po ng Luzon, partly cloudy to cloudy skies naman. May mga pag-ulan din, mga mahihinang ulan lamang sa may Cagayan Valley, Aurora at ilang bahagi ng Cordillera Region pagsapit ng hapon. Sa ibang lugar, kabilang ang Metro Manila, mababa pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan. Temperature for Metro Manila nasa 22 to 30 degrees Celsius, habang sa Baguio 14 to 25 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan sa Visayas, halos buong Eastern Visayas pa rin po apektado ng makulimlim na panahon at sasama ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms dahil sa low pressure area. So mag-ingat din po sa mga posibleng baha or landslides. Sa natitirang bahagi ng Visayas, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan sa susunod na 24 oras. May tsansa rin ng mga pag-ulan, lalo na sa may hilagang parte ng Panay Island, Negros Occidental, and Cebu. Yan po ay dahil sa mga localized thunderstorms at dahil na rin sa low pressure area. And for the rest of Visayas, may mga tsansa rin ng mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Temperature for Metro Cebu, 25 to 31 degrees Celsius.